Yon mga idol, tayo po ay live ngayon at eto, kita naman po ninyo ano, ang daming big bike po ngayon naka-park dito po sa harap ng Suzuki Big Bikes Pangasinan. Ayan. So, meron silang meet up ngayon, get together. Yung ating idol si Boss from Brap, Team Brap. Yan. So, shoutout po sa kanya. Siya po yung pinaka Vice President ng kanilang Team Brap Big Bike Club dito sa Pangasinan ano. Ayan po yung kanyang motor. MT Tracer 9 GT. Tomsky. Shoutout po kay Idol Tomsky. Ayan. So, ito may mga nakalatambay na rito. Meron tayong Versys 650 ABS Tracer 9 kay Idol Tomsky. Tapos ito Versys 650. Ayan, meron din dito yung MT10. Ayan, MT10 mga idol. Ganda no. Ito, meron tayong 1000cc na ano, GSX-S 1000. Napaka-solid niyan, inline 4 ano. Quality talagang ano niyan, exhaust sound. Ayan mga idol. Kita niyo naman yung kanyang exhaust pipe oh. Naka SC project. Solid, di ba? Itong ating MT10 naka ano, Austin Racing. Solid din ang kanyang ano, exhaust ano. Quality. So may mga KTM models dito, ayan, Duke 390. Oh, meron tayong Z900 Special Edition, ayan oh. Solid. Guwapo rin ito. Inline 4 CB650R. Ayan. At ito ka ating ano, Tracer 9 din oh. Quality talaga itong Tracer 9 natin. Meron siya mga auxiliary lights. Ayan. Ito, meron din tayo itong mga bag pa niya, diba? Napakaganda no. Loaded tong ating Tracer 9 na to. Yan mga idols. At yung kanyang napakasim nakaka-Rapovich po na muffler. Yan, solid talaga. Tracer 9 GT mga idol. So meron din tayong CF Moto 450 SR. Ayan no. Yan po. Guwapo, di ba? 450 SR CB650. Ayan mga idol. At meron din tayong Benelli TNT 600. Ayan o. Ayan. Ninja 400. Ayan mga idol. Ninja 400. Ginawa niyang ZX4RR. So ayan po mga idol na naka 5 din. Quality rin ano. At meron tayo ditong Suzuki GSX-S 1000 GT ano. Ito yung ating touring version. Inline 4. Ganda rin ano. Ayan, naka SC project mga idol. Ganda ng pipe nya oh. SC project. Ayan po lahat yung mga bikes na naka-display ngayon dito. At mamaya akit tayo sa taas para dun sa kanilang Wheeltech. And meron ng so napakaganda. Ayan. So yan po yung mga nangyayari ngayon dito sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. Meet up po natin today. At mamaya makikilala natin yung mga membro nila, yung mga riders dito. Kaya mamaya rin makita natin yung mga ano niyan, exhaust sound ano. Magpapabomba lahat yan, bomba lahat yan sigurado mamaya. Okay talaga tong ating 450 SR ano. Quality rin talaga yung kanyang isura no. Kita naman po ninyo. Solid to, beginner sports bike. Alright, di ba? So kung gusto niyo po ng ganitong klaseng bike, CF Moto ang ganda rin, quality. Naka Brembo, inverted suspension. Yan, nilagyan din niya ng ano, ng exhaust pipe. Quality rin talaga. Ang ganda rin ng forma no. Siyempre itong ating napaka-solid CB650R no. Naka Austin Racing yung kanyang exhaust pipe. Mukhang full system na. Ayan, no? Ganda. So yan mga idol, yung ating mga big bikes dito, hindi natin sila inabutan ano. Hindi natin sila inabutan yung pagdating nila. Sana maganda kung naabutan natin ano para napakita natin sa inyo. Ang astig ng mga forma ng mga bikes nila rito ano. Yan. Ito ano to, MT-07. So, MT-09 I think, MT-09. Ayan, Tracer 9 GT. Yan, napaka-solid ano. So yan po mga idols, nangyayari dito sa atin sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. Ayan. Ayan, special edition, naka Austin Racing din. Itong ating C900 special edition ano. Ganda rin ang kanyang pipe oh.
Solid, di ba? So yan po yung mga pwede nyong i-set up para sa inyong mga big bikes, ano? Alright. So yan, ito po yung ating mga iba pang kanina nadaanan natin to. GSX-S 1000 GT. Meron na rin siyang auxiliary lights. Yan. Quality rin. Kung gusto nyo ng cruiser bike, yan, meron din ditong setup ng ano, no? Ng Versys 650 with ABS to, ABS Versys 650. Quality rin, ano, ganda. So yan mga idols yung ating ano. Tara po sa taas, tingnan natin sa taas yung mga preparation nila doon. Akit po tayo sa taas, tingnan natin yung kanilang ano dito, Suzuki Big Bikes. Alright, akit po tayo dito. Tingnan natin. Tapos natin. Yun, diba? Meron tayo, dami na ng tao dito. Ano? Ayan. So dito sa atin may mga nakadisplay sila mga Suzuki bikes, big bikes. Ganda nitong ating Katana, no? Ayan. Suzuki Katana. Ayan, meron isang discount, oh. 80,000 discount, 737,000. Yan. So meron din tayong GSX-S 1000 GT. Ayan. Gwapo na. So kung gusto nyo po ng GSX-S 1000 GT, quality to. Yung presyo nito, ito 815,000. Ayan, 815. Laki ng gulong na sa likod ng kanyang exhaust. Okay. 1000 cc inline 4. Yun. So dito ito meron tayo dito ng sports bike GSX-R. Ayan. Quality rin, inline 4, 1000 cc. Tingnan natin yung presyo niya. 955,000. Ngayon, 899,000 na. So dito, yan, yung bistro. Gawa ko ng bistro. Yan. Quality, ano? Yan. Dito meron tayong Bistro 800 699 SRT. Yan po, quality rin. Ito yung bagong model nila, Bistro 800 DE. Meron din tayo itong 1000cc Suzuki GSX 750. Ayan mga master, 568,000. Meron tayo dito GSX 1000. At ito 815,000. Dati pong 815, 785. Yan po mga idol, so ating dito mga bikes na available dito. Makita tayo sa inyo. So yan, ating update sa inyo mamaya. Medyo maingay na, may maraming mga tao ngayon dito. So may top bikes sila dito hanggang mamaya po dito. So sa mga idols natin dyan, gusto mo makita yung top bike dito, pwede rin kayo pumunta. Open po ito kanilang top bike dito po sa Pangasinan, sa Suzuki Big Bikes. Kaya mga idols, tara next, kita-kits po ulit tayo. Mamaya.